Nakadapo na si Pagaspas sa aking kamay. Mga kasinag, nakalabas na po si Pagaspas. Dati baga, lagi natin pinapalabas si Pagaspas kaso hindi lumalabas. Ngayon mga kasinag, nakalabas na po si Pagaspas. Malaya na siya. Andito ngayon si Pagaspas sa palayan. Binabantayan ko mga kasinag. At kung saan siya pumunta, hindi ko na makita. Nakakaawa naman si Pagaspas mga kasinag kung umalis na hindi ko matagpuan. Gawa nang hindi pa naman siya marunong humanap ng sarili niyang pagkain. Asa pa lang talaga sa bigay-bigay ko. Kaya binabantayan ko siya mga kasinag. Andito po si Pagaspas ngayon. Andito sa may palayan. Ayan siya oh. Ayan, nakita nyo? Halos kakulay na ng palay. Palapitin natin mga kasinag ha. Ilapit ko kayo kay Pagaspas. Ayan. Ayan siya. Kanina pa yun mga kasinag, pamasid-masid. Inuobserbahan niyang kapaligiran. Kasi ngayon na siya nakalabas ng matagal-tagal. Simula ngayon dalas-dalasan na natin na palabasin siya. Kada wala akong gawa, papalabasin ko para makabisado niya ang lugar dito sa amin. At hindi ako nakapagdala ng pagkain. Dapat diyalan ko siya ng pagkain. Masanay ko sana siya mga kasinag na parang kagaya ni Bagwis noon. Napakainin. Papuntahin doon sa bahay. Kaya ngayon biyabantayan ko muna siya. Baka may mga pagalagalang aso mga kasinag. Das maganalaang nakakaawa naman. Naninibago ka no? Naninibago ka? Saan ka na ngayon pupunta? Saan ka na pupunta? Halika na, uwi ka na sa bahay. Dapo na, dapo na. Sige na, dapo na. Yan sige na, halika na. Yan Sige dapo. Sige na. Dapo na. Dapo na sa aray. Kuko na yan. Saan ka na pupunta? Halika na sa bahay. Uwi na tayo. Opo. Uwi na tayo sa bahay. Ano may gagawin pa ako? Halika na. Dapo na sa kamay ko. Sige na. Dapo na. Sige na, dapo na. Sige na. Baon. Nako, nakabaon na sa ko, kamay, daliri. Halika na, sige na. Nakabaon na mga kasinag Talas talaga ng kuko. Halika na. Halika na. Halika na. Baon. Manipis kayong nakabaon sa kuko. Sakit. Palibas at manipis yung sapin ko mga kasinag. Plano ko sanang iuwi na kasi mag-asikaso pa ako ng mga alaga kong hayop mga kasinag. Hindi ko siya mababantayan. Alanganin na pahapon na kaya. Sige at uwi na tayo. Uwi na. Dali, sige. Dapo na. Itaas mo na isa mong paa. Dapo na. Sige, dapo na dali. Sige na, dapo na. Dapo na. Sige na.
Uwi na kita sa bahay. Uwi na tayo. Kapag inabot tayo ng gabi, hindi mo na makakita kung saan ka uwi. Halika na. Mga putik dyan. Sige na, uwi na sa bahay. Opo. Sige na. Maputik na dyan, hindi lang kita masusundan. Halika na. Hindi na, dapo na. Hindi na. Hindi ko kaya yan. Makapitan ko lang sana makasinag yung paa niya. Ayun na. Ayun na, pauwi na sa bahay. Sundan natin. Putik kayo dyan, oh. Putik, oh. Baka lumubog tayo dito. Lumubog tayo sa putik. Sige na, halika na. Halika na, sige na. Sige na. Halika na. Dapo na. Dapo na. Saan ka na pupunta? Saan ka na pupunta, Pagaspas? Saan ka na pupunta? Sige na, doon na sa bahay, balik na. Balik na doon sa bahay, balik na. Doon sa kubo mo, balik na. Halika na. Sige na, dapo na. Sige na. Dali. Hindi ko kaya madampot yung paa. Kung madampot ko sana makasinag yung paa niya. Yan. Balik na doon sa bahay mo. Balik na. Sige. Balik na. Langanin kasi mga kasinag. Sige na. Angat na. Sige na. Angat na. Doon. Balik. Nabugin ko lang papunta doon sa kanyang kubo. Sige na. Balik na. Sige na. Nakala doon sa kubo mo. Sige na. Sige na. Sige na, kapit. Hindi ko kaya mahawakan yung paa kasi nagbalot lang ako ng damit. Hindi kaya ako. Mahawakan ko sana yung kanyang paa. Sige na. Ito kasi mahirap makasinag. Kung paano ko siya mapabalik dun. Wala pati akong pagkain pa. Hindi pa ako nakapaghuli ng manok. Sige na, halika na. Isa ba? Yan, Sige na. Yan, sige na. Okay. Ayos na. Ayun makasinag sa Pagaspas, Ibalik na natin siya sa kulungan. Halika na. Punta tayo sa kulungan mo. Nakadapo na si Pagaspas sa aking kamay. Nagkataon kasi mga kasinag naubusan ako ng pagkain. Kaya wala ako sa kanya maibigay. Huhuli pa lang ako ng manok. Halika na, doon na tayo sa yung kulungan. Halika na. Dahan-dahan lang tayo ha, dahan-dahan. Dahan-dahan lang mga kasinag. Hanggang maibalik ko siya doon sa kanyang kulungan. Lipad. Yan na. Lampas ka.
Nakalampas ka, nakalampas. Niya dito. Nakalampas ka. Ngari ka. Lampas ka, lampas. Yan. Sige na, dapo, dapo. Yung isa mo pa paa. Yung isa mo paa. Iyan mo pa yung isa mo paa. Sige na. Dapo mo pa yung isa mo paa. Yung isa mo paa dito sa kamay ko. Dali na. Babalik tayo sa kulungan. Nakakapit ka kaya sa damo. Ayaw matangkal yung isang paa. Nakakapit sa damo. Halika, dali na. Sige na. Bitaw na. Bitaw mo yung isang paa. At mag-ready ako ng pagkain mo. Sige na. Huhuli pa ako ng manok na pagkain mo. Hindi ka pa marunong bumalik doon sa kulungan mo. Halika na. Ito, tanggalin mo yan, oh. Yan, oh. Yan. Halika na. Yan. Ay! Heyo! Walastik na manok to. Si! Si! Pumasok sa loob ng bahay si Pagaspas mga kasinag. Ayan o. Hinabol pa rin siya ng manok. Halika na. Hatid na kita dito sa bahay mo. Hoy! Saan ka na pupunta? Buha mo ba kasi sa kamay ko? Pagod ka na, no? O, pagod ka na. O, halika na. Pagod ka na. O, sige na. Yung isa mo pang paa. O, yung isa mo pang paa. Patong mo yung isa mo paa. O, patong yung isa paa. Patong. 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 Aray! Bumaon na sa daliri ko. Ayan. Hoy, saan ka naman pupunta? Lumayo, layo ka lalo. Palayo ng palayo. Hindi kaya akong kabilo mga kasinag eh. Halika na, sige na. Yung isang paa yan oh. Tapos yung isang paa, yung isang paa. Yung isang paa. Patong mo pa yung isang paa at pagod ka na. Patong mo yung isang paa, patong. Patong yung isa, patong. Patong. Patong mo, patong. Sige na, patong mo. O, patong mo. Patong mo yung isa. Yan. Yan. Pagod ka na oh. Hindi ko kaya madampot yung ano mo. Wala kaya akong gloves mga kasinag. Kaya hindi ko madampot yung kanyang isang paa. Halika na. Nakakapit ka kayo sa damo. Ayan oh. Halika na. Diyan na. Oy, dito. Sa bahay mo. Ay, ito yung bahay mo. Ah, dito. Gaspas. Hoy, halika dito eh. Dali. Halika dito. Dito ka na at pagod ka na. Pati ako napagod. Ito, kailangan maturuan ko si Pagaspas mga kasinag na bumabalik siya dito para lagi ko lang buksan itong kulungan niya. Napagod siya. Nahirapan na kaya ako. Yung kamay ko kaya mga kasinag, binalot ko lang ng tela. Tela lang kasi ang gagamit ko. Wala kaya akong gloves.
Ayan ang mga kasinag. Oh, pasok na, pasok. Oh. Ano, pagod ka? Pati ako mga kasinag, napagod pag pumapasok. Nahirapan ako. Ngarang nga oh. Ngarang nga si Pagaspas. Hingal-hingal si Pagaspas mga kasinag, kalilipad. Papadapuin ko sa kamay ko, lilipad. Padapuin ko, lilipad. Pati ako napagod. Mag-aasikaso na kasi ako mga kasinag, lumalaga akong hayop. Hindi ko na siya mababantayan. Bukas naman uli, palabasin natin siya. Abangan nyo mga kasinag ha. Sanayin na po natin si Pagaspas. Mag-stock muna ako pagkain. Kasi walang pagkain siya ngayon. Mamaya ako pa siya papakain at huhuli pa ako ng native na manok. Kasi yung yung manok na 45 days na binili ko nung nakaraan, naubos na. Kaya ngayon mga kasinag, huhuli tayo ng native. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang muna. Bye bye!